Dear love, minsan nyo na rin bang ikinahiya ang nanay nyo? I mean, nahihiya ka dahil yung mga ginagawa niya sa'yo ay mukhang di na akma sa edad mo. Yung tipong normal lang sa kanila ang ginagawa nila pero para sa inyo, gusto nyo nang magpakain sa lupa nang dahil lang sa kahihiyan. Mga pagkakataong napapatanong na lang ako kung ganito rin ba ang nanay nyo. Oh, ito anak. Gamitin mo itong shades ko sa pagpasok. Para naman maangas kang tingnan. Oh, di ba? Parang action star lang. At para protection mo na rin sa sikat ng araw. Thanks pa! Ready na po ako! Tara na po! Ay aba, Kevin, anak, teka lang ha. Halika mag-picture muna tayo bago ka pumasok. Ma? Para po saan? Basta, pang reels ko anak. Alam mo na, first day of school. O dali-dali, smile! Ayan, o diba? Ang gwapo-gwapo naman ng anak ko. Opo. Sige na po, ma. Papasok na po ako. Sandali lang anak. Bakit po, ma? Kukunin ko lang yung payong ko ha. Ihahatid na kita. Po? Huwag na po. Kaya ko naman pong pumasok mag-isa. Tsaka, malilate na po ako. Ano ka ba naman anak? Dati ko namang ginagawa na to. Sus, ngayon ka pa talaga nahiya Sige na, love, pakuha nga yung payong ko dyan. Ma, high school na po ako. Baka pagtawanan ako ng mga classmate ko kung makita nila na hinahatid sundo nyo pa rin ako. Oo nga naman, love. Oh, hayaan mo ng anak mo. Nagbibinata na, oh. Mukha ng action star yan pag hinatid mo. Oh, edi ikaw nagbukang sindikato. Tumigil ka nga dyan, Tonton. Ito naman, pagbigyan mo na si Mama. Alam mo namang love na love kita, anak, di ba? Halika na, umalis na tayo. Pero ma... Ay, dali na. At maglakad ka na dahil bibidyohan kita. Magla-live tayo. Dali, dali. Hello mga kumare! Samahan niyo ako dahil papasok na ang anak ko sa school. Ito ang first day niya bilang isang high school student. Dali Kevin anak, mag-hi ka sa camera. Dali, dali. Ma, ano ba? Ayoko po. Ay, ano ba naman yan anak? Huwag mo nga takpan yung mukha mo. Ay, pasensya na kayo mga kumare. Nahihiya lang tong anak ko. Yan ang mama ko. Lahat ng galaw ko ay kinukuhanan niya ng video. O di naman kaya ng picture. Nagugulat na nga lang ako minsan dahil bigla-bigla na lang niya akong itatag sa mga post niya. Kahit paghikab ko, ina-upload ni mama. At ngayon ngang high school na ako, talagang pinaparamdam niya pa rin sa akin na kinder pa rin ako. Ay, hindi ko alam kung matutuwa ba ako. Kasi minsan, kahit intindihin ko si mama, nakakasira ng diskarte yung mga kilos niya. Lalo na at nagbibinata na ako. And now, please welcome our candidates for this year's Mr. and Miss Intramurals, wearing their favorite sportswear. Diyos ko! Ay, Tonton, my love! Ito na lalabas na sa stage ang anak natin! Oo nga. Ay, nako. Kumalma ka lang, love. Kayang-kaya yan ng anak natin. At baka mamaya ay ma-high blood ka pa. Ay nako, eto na, naka-live na nga ako Basta itutok mo sa anak natin ng cellphone ha. At talagang ako'y kinakabahan. Ay nako, go anak! Go Kevin! Go candidate number Ano ba yung one! suot ng candidate number 1? Go, Swimming anak! trunks? Di naman bagay, napakapatpatin. Ay nako, alam Number ko. 1, muwi ka na lang sa bahay nyo. Doon ka na lang mag-swimming sa banyo. Hoy! Teka! Alam nyo bang anak ko yung nilalait nyo? Kung kayo kaya ang hampasin ko ng patpat dyan ha? Oh, love. Hayaan mo na. Ay nako, hindi! Ano? Ako ang harapin nyo ngayon. Sige, ha? Napakabalat sibuyas niyo naman. Talaga anak ko yan. Baka gusto mong balatan kita dyan. Sige, balatan mo ako. Sige, talaga babalatan kita. Ay, naku, kala mo. Ay, naku, pahilamon mo. Lagot ka sa akin, kala mo, ha? Na-appreciate ko naman si mama. Pero may mga pagkakataon talaga na feeling niya, batang paslit pa rin ako.
Kapag naman pinapaalala ko sa kanya na medyo sumusobra na siya sa ginagawa niya, ay bigla namang... Masama bang mahalin ko ng sobra ang kaisa-isa kong anak? Ay nako, ganyan ka, Kevin! Porque alam mong tumatanda na kami ng tatay mo. Ma, hindi naman po sa ganun. At sinisigawan mo na ako, ha? Nasaan na yung Kevin na magalang at laging malambing? Anak, alam mo namang high blood ang nanay mo, di ba? Pero Papa, kasi binata na ako. At may mga bagay na hindi na talaga akma sa edad ko. Ang ibig mong sabihin, kinakahiya mo na yung nanay mo? Diyos ko po! Ay, santa na. O anak, ako na bahala dito ha. Sige na, magpahinga ka na. Ay, Ayan. nako! Kapag ako nawala sa mundo, tsaka nyo lang malalaman ang halaga ko! Ano naman ganunan? Pero kahit na ganun si Mama, ay mahal na mahal ko siya. Hanggang sa tumapak na nga ako sa kolehiyo. At walang nagbago sa kung paano ako itrato ni Mama. Baby pa rin ako sa paningin niya kahit na ilang metro na ang tangkad ko sa kanila ni Papa. Hinahalikan at niyayakap niya pa rin ako sa harap ng maraming tao kahit na ganun. At ako naman ay napapapikit na lang, hindi dahil sa kilig, kundi dahil sa hiya. Ayan. Ma, hindi pa po ba tapos? Hindi pa anak, ikikilayan pa kita para mas kumapal pa yung manipis mong kilay. Ma, nangangati na mukha ako. Ano ba? Kevin, wag ka nga kasing malikot dyan. Tingnan mo, hindi ko maayos yung kilay mo, oh. Tingnan mo, oh, salubong na naman yung kilay mo. Ayusin mo nga yung mukha mo. Dahil hindi nagpapantay, oh. Ay, nako. Bakit kasi kilay pa ng tatay mo ang minana mo, eh? Ma, tama na kasi. Pinagtitingin na tayo. Saglit lang, anak. O, saglit lang to, oh. Matatapos na. Mama naman. Ay, nako. Kung hindi ka mag-aayos, talagang magtatagal tayo dito. Ma, mukha na akong babae sa makeup ko. Tignan mo. Ano ba to? Ba't ang pula ng pisngi ko? Ay, naku naman, anak. Huwag mo nang tanggalin. Pinaghirapan ko yan, eh. Pero ma... Hi, Kevin! Hello po. Siguro kayo po ang mga magulang ni Kevin. Mira, si Mama at si Papa. Si Mira po. Classmate ko po at kapartner ko sa thesis ko. Mano po. Aba, napakagalang mo, Mira. Naku, napakaganda mo, Mira. Ay, pero alam mo, bata pa si Kevin. At kakagraduate nyo lang sa kolehiyo, ha? Baka malaman-laman ko na kayo, tapos biglang, ay, hala, Diyos ko, ikakasal na kayo, ha? Ma, nakakahiya. Ano ka ba? Mira, pasensya na. Ganito lang talaga si Mama. Naku, wala yun, Kevin. Tama naman yung sinabi ni tita, di ba? Kailangan buuhin muna natin yung mga careers natin bago tayo sumabak sa mga relasyon na yan. Napakaswerte mo nga eh. Kasi kasama mo ang nanay at tatay mo ngayong graduation. Iya, bakit nasan ba ang magulang mo? Sinong guardian mo ngayong graduation? Wala na po si mama. At yung tatay ko na lang po yung naiwan sa akin. Kaya nga po lumapit ako sa inyo. Dahil natutuwa ako kung paano ninyo asikasuhin si Kevin. Kasi sigurado ako, kung nabubuhay pa ang nanay ko, ganyan na ganyan din siya sa akin. Kaya ikaw, Kevin, ang swerte-swerte mo dahil may nanay ka pang katulad ni tita. Naku, di ba yan nga ang sinasabi ko dito kay Kevin? O siya, halina. At mag-picture-picture muna tayo. Sige po. Na mga sandaling yun, ay tila tinusok ng kung anong matalim na bagay ang dibdib ko. Napatingin ako sa mukha ng aking nanay. At doon ko mas napansing, mas marami na ang kulubot niya sa mukha. At mas makapal na ang puti niyang buhok. Tumatanda na si Mama at si Papa. Sa pagtitig ko sa kanila, ay tila unti-unting kumukupas ang dating makisig nilang katawan. Pero nananatili at hindi kumukupas ang pagmamahal at suporta nila sa akin.
Anak? Kevin? Ma. Anak, wag mong damdamin ang bar exam na yan. Kahit hindi ka nakapasa dyan, proud na proud ako sa'yo. Oh, isalin nyo naman ako dyan. Oh anak, naniniwala kami ng mama mo na kaya mong bumawi next time. Ayos lang yan. Oo nga, anak. Alam mo, wag kang susuko dahil kahit anong mangyari, hindi kita susukuan. Mama. O siya, tahan na. At pinagluto kita ng paborito mong adobo. 'Di ba? Pero bago tayo kumain, syempre, picture muna tayo. Ano naman? Kahit ba naman sa pag-iyak ko, namamagamat ako. Hayaan mo na, anak. I-edit ko na lang yan, ha? Mama mo talaga. Lumipas ang mga taon at nagbunga ang suporta ni Mama. Sa wakas, ay abogado na ako. Nagkaroon ako ng maayos na trabaho at di naglaon, ay ako naman ang sumuporta kina Mama at Papa. Ay, ano ba yan? Wala pa akong nabibiling magandang damit. Ma, Ay, halos nasukat mo na yung mga damit dun sa shop tapos wala pa rin kayong napili. Wala kayong binili. Nakakaya tuloy dun sa nag-assist sa atin. Napagod lang siya kakabalik ng mga sinukat nyo. paano ba naman, anak? Ginto ang presyo ng mga damit nila. Ang mamahal. Ma, mall yun. Natural lang na mahal ang mga items dito. At isa pa, huwag mong alalahanin ang presyo. Akong bahala sa'yo. Sagot ka ni Attorney Kevin Manrique. Asus, naks naman, anak. Pero, huwag kang nagsasayang ng pera, ha? Ma, okay lang yan. Makabawi man lang sa inyo. O siya ito, ma. Maganda to. Yes, sir. Maganda po yan at new arrival. Bagay po sa nanay nyo. Aba, oo nga, no. Magkano ba ito? 4,500 po, ma'am. Discounted na. Sus Mariosep, ang nipis-nipis naman ng tela. Wala bang tawad? Mama, ano ka ba? Ginawa mo pang palengke tong mall. Ate, sure. Sige. Kunin ko na to. Diyos ko, anak Kevin, sa palengke. 250 lang yan. Matatawaran ko pa nga ng 150 yan eh. Sa kabila ng lahat ng nakakahiyang asal ni Mama, at kahit na minsan ay nakakainis na ang ginagawa niya, ay hindi pa rin maikakaila ang pagiging supportive niyang ina. Isa siyang kaibigan at kakampi. Ang kasama mo sa bawat tagumpay at maging sa kalungkutan. Kaya nga proud akong siya, ang mama ko. Anak, ikakasal ka na. Alam mo kung nabubuhay pa ang tatay mo, panigurado. Matutuwa yun. Oo nga po, ma. Ang bilis ng panahon. Ama, sandali lang, tumatawag si Mira. Love, sorry na patawag ako. Kinakabahan kasi ako at hindi ako makapaniwalang ikakasal na tayo. Akalain mo yun? Nagsimula tayong magka-partner sa thesis tapos ngayon, habang buhay na tayong magiging magka-partner. Love, Mira, huwag kang kabahan. Dahil simula pa noon, ay siguradong sigurado na akong ikaw ang babaeng pakakasalan ko. Dahil tulad ni Mama, mapagmahal ka. O, ito si Mama, ila-loudspeaker ko. Ma, si Mira po. Naku, Mira. Alagaan mong mabuti si Kevin, ha? Dahil ngayon, nasa wheelchair na lang ako. Hindi ko na magagawang kunan siya ng picture at video sa bawat tagumpay niya. Parang dati lang, hinahatid sundo ko pa itong anak ko sa eskwela. Pero ngayon, sa altar ko na siya ihahatid. Ay, sayang nga lang at di ko nakasama ang tatay niya. Mama, wag po kayong mag-alala. Hindi ko po mahihigitan ang pagmamahal niyo kay Kevin. Pero pangako na magiging tapat ako sa kanya. Ganon din ako, Mama. Hindi ko sasaktan si Mira. Dahil ni minsan, ay hindi ko nakitang ginawa sa iyo yun ni Papa. Anak, kahit hindi ko na kayang ipagluto ka,
at samahan ka sa kung saan ka man magpunta, lagi mong tatandaan na mahal ka ni Mama. Ilang linggo ang lumipas matapos ang aming kasal, ay sumunod na rin si Mama kay Papa. Masakit, pero naiwan sa akin ang lahat ng mga magagandang alaala ni Mama sa mga pictures at videos na binabalik-balikan ko sa kanyang social media. Hindi naging perpekto si Mama, pero hindi naman siya nagkulang sa pagiging isang ina. At kung bibilangin man ang mga naging pagkakamali niya, ay hindi nito kayang pantayan o tumbasan man lang ang pagmamahal niyang ibinigay sa akin. Kaya Ma, salamat po. Dahil kayo ang best friend ko, ang teacher ko, ang unang babae sa buhay ko, at ang number 1 fan na hindi nagsawang picturean at videohan ako. Kahit na noong mga panahong parang tinalikuran ako ng mundo. Sana mula dyan sa langit ay marinig mo ang dear love na ito.